Ayun, oh. Yung nahingi sa akin sa Yokohama na kaibigan ko. Kaso naman mo, muri daw. RG, ang masarap. Ano bang RG na yung payat na kagaya? Mura-mura po mga baby dito. Ay, bibili ako ng bawang. Bakit paalala mo? Anong bawang? Dagdagan ko ngayon ng bawang yung aking ano. Hindi amoy eh. Ang piraso. 1,000? Sa Piraso, pira? 1,000. Hindi ako bibili ng 3 piraso. Hindi, 3. Samay. Samay de. Ano din dito? Ang tagal na natin. Eh? Pero ang mahal din. Genghis Khan. Ate, hindi tayo makakabit. Iyon. 178 dito yung mga ganong fight. Ito, masisira ito. Mahal. Mas mura na ikiyan dito yung asuri. Bakit magkano? Hindi, plus gan lang. Ganun din, 105. May resibo ko din. Ay, wala pala. Diba? Mahal din, no? Mas mura pa nga sa atin kasi minsan nagpo-45 ang karne. O, diba? Ito. Ubento. Ubento. Bibili tayong bento? Anong bibento tayo? Dito nila sa kanila like naman. Wala pang tigsasengyan na Shokudo. Bigyan tayo. Nakabi ng ano, JA dito. Kay KB na lang. Kanya-kanyang bayad. At Kanya-kanyang takbo ate. kanya-kanyang takbo. Nainom yan si Yuta. Yung ganito. Magda-diet ka? Hindi si Yuta nainom ng ganito protein. Pero hindi ito ang Hindi yan ang ganito, brand. ganito din ang tatak at saka protein din pero ibang Pero ano, ito, flavor. Sing nambong din. Ibang flavor. Kahit na isang Yakini ko no ano. Sinasi. O di ano na lang sa mga rupyak yan mahigit. Kaya nga. Kasi ano siya eh. Mura na 50% ano siya eh. Spices. Ito, spices. Ito, hakyan na lang to. Pang ano na siya oh. Kaya nga. View pa siya. Parang curry din ito na ano. Parang Tapos may isda rin. Oh. kaya nga.